ako'y nagsimula. Mga matay nakapikit, pangarap ang dala. Kahit gaano karaming pinagdaan ang unos, taglay na apoy di na mauubos. Kahit ako'y bumagsak, ako'y babangon muli. Tulad ng hangin ako'y lalaya sa sandali. Dahil bawat sugat ay naging pakpak sa akin. Sinubukang patayin ang kinang at ningning, ngunit ako'y liwanag sa sariling awitin. Laging taas noo sa harap ng mga tao, sabay sa pintig ng pusong totoo. Kahit ako'y bumagsak, ako'y babangon muli. Tulad ng hangin ako'y lalaya sa sandali. Dahil bawat sugat ay naging sa bawat ikot, pinig ko'y sumisigaw. Parang hayop kang wala sa alapaap. Korona ko'y aking tanglaw. At kapag ako'y nasa itaas, makikita mo ang pait ay naging gilas. Bawat luha, bawat hiyaw, ginawang pag-asa. Lipad hanggang langit at mga tala. Sa bawat ikot, pinig ko'y sumisigaw. Parang sa alapaap, korona ko'y aking pinig ko'y sumisigaw. Korona ko'y aking tanglaw. Palakpakan po natin! Mansa! Grabe ang hiyawan dito! Standing ovation din mula sa lahat ng mga kapamilya natin! Even our power judges! Grabe ang mga Mansa! audience natin. Take a look! Nagtayuan sila para sa'yo, Manza! Grabe ka, Manza! Nasa'yo talaga ang bato! Yes! And mga kapamilya, if you can hear the fear at Soler right now, buong sigaw ay Manza. Grabe ka. Okay, panahon na para tanongin ang komento ng ating mga hurado. Umpisa muna natin kay... Judge Calf! Manza, it's official. It's Manza Mania. We are obsessed with you, Manza. Grabe, grabe. Yung performance mo, strength, grabe yung excitement na binigay mo, and oozing with sexiness. Lahat yon. So, while you were performing, nandun yung kaba, but at the same time, I was really entertained. Wow, you've made it this far, Manza girl. Congratulations. Thanks, Kat. Boss FMG. Mansa. Sana ako rin. Gusto nung lumipad, boss? Gusto ko lumipad eh. No, ang galing-galing mo, Mansa. Your performance could be compared to the ones in Las Vegas. Very good. Yeah. World class. Yes! Salamat, Boss FMG. Pakinggan naman natin si Judge Donnie.
Grabe ka, Manza. Sobrang powerful mo bilang isang tao, bilang isang performer, at bilang isang grand finalist. At yung kagaya ng paglilipad mo kanina, I'm sure after this, your life, your career, it will really soar to higher heights. Maraming salamat, Manza. Maraming salamat, Donnie. Now, let's ask one of the champions of the LGBTQIA+ community, Miss Huguet. Pinatunayan mo, Manza, sa performance mo ngayon, hindi lang sapat na bakla ka at may pinaglalaban ka. Kailangan magaling ka. Manza, pinatunayan mo na mas magaling ka ngayong grand finals kesa nung semifinals. Wow! Grabe na mga comments niyo. Hindi malayong matutupad ang pangarap mo para sa iyong ina. Maraming salamat, Judge. Again, with that, naging emotional lalo si Manza. Manza, anong gusto mong sabihin? Lalong-lalo na totoo yung Manza Mania. You saw everyone right here talagang tumayo para sa'yo. First of all, thank you everyone. Itong performance ko, dinigay ko sa mama ko. Hindi ko man, wala man siya sa entablado na to. Ma, nakikita mo na ako sa TV. Pangarap natin to dati, ma, kaya nandito na ako. Maraming salamat for that beautiful performance. Thank you so much once again, Manza! Kung gusto niyong lumipat pa si Manza patungo sa titulong grand winner, hanapin ang picture o pangalan ni Manza! Ihanda na ang boto para sa kanya when voting officially opens tomorrow night after our last performer. Once again, palababo natin, Manza!